Si tiga arong pala. Tupok at wala ni isang gamit na naisalba sa isang bahay na ito sa barangay San Isidro, Magaraw, Camarines Sur matapos itong masunog tanghali nitong nakaraang araw. Sa investigasyon ng BFP Magaraw, lumalabas na nagmitya ang sunog ng sinindihan ng isang 5 taong gulang na bata, ang bulak na ipinanggagamot sa sugat. Batay sa salaysay, nasa trabaho ang mga magulang ng bata kaya naman naiwan ang bata sa bahay kasama ang dalawa niyang nakakatandang kapatid. Lumabas umano saglit ang dalawang nakakatandang kapatid para may bilhin kaya naiwan mag-isa ang bata. Sinindihan umano ng bata ang bulak na ipinanggamot sa sugat hanggang sa nabitawan sa kama at mabilis na kumalat at lumaki ang apoy. Ini pong 5 anyos po palanda, base po sa samoyang interview sa iya pong mga tugang, asin mismong dyan po sa aking iyan na siya po palanda nagbubulong-bulong kang lugat kang aldaw na ito, na may gas-gas po palang sa kamot. And napag-isipan niya na itong koton na tada duman, itong bulak na ginagamit sa pagbulong. Sinindihan niya kang gamit na lighter. Kang nagkalayo po ito, napaso siya, nahulog da si bulak na nagkakalayo. Duman mismo sa higdaanin ng foam. So, kang nahulog ito, palibasa po, combustible materials ang yaon, madaling magano, nagdakula tulo si kalayo. Gawa sa light materials ang bahay kaya mabilis na kumalat ang apoy. Samantala, tinatayang higit kumulang 15,000 pesos ang halagang iniwang danyo sa insidente. Bureau of Fire po ay padagos pong nag-remind sa publiko, lalong-lalo na po sa maigting pong programa kang Uplan Ligtas na Pamay ng program na kami po padagos na nag-remind na mag-iwas po sa mga bagay na pwedeng pagkasuluan. So, continuous po ang samuya po mga fire safety campaign na ginigibo sa barangay na si mga dapat daigibuhon sa loob ng pamilya, iwasan ito. Lalong-lalo na po ang mga aki na nababayaan kasi po ini po 2 beses na ning nangyari. Nainot na po itong magtugang man na nagkawat maning luto-lutuan sa loob ng harong. Nasundan po kay ning another naman na pagasindik ang mga aki. Kaya po kami palagos po nag-remind sa mga magurang na kung kita po mahali, may mga trabaho, iwalat na po sinda duman po sa mas gurang o mas tatao sa loob ng pamilya para po mabantayan ang satuya po mga kasaralitan ng mga aki. Regine Bue, CSN.